Sana. Dito. Yes, hello mga subscribers. Ito po si Maduro Mong Girlfriend. So, titira po natin si Grab. Ano yun pa? Erwin Grab. So, nagka-injury ito ng left lower limb. Yung kanyang patela. So, nagka-problema ito. So, ito yung titira sa kanya. So guys, meron kaming team. Shout out sa aming team dito sa Pandakari. Peacemaker. Ayan. Ayan. Hello po sa mga kakampi namin sa Peacemaker. At syempre yung sensitive dyan sa may batasan. Shout out, sensitive team. Ayan o. Ito yung uniform ni pare o. Ay, uniform niyo. Sensitive, ayan. So dito, kasama tayo dito sa Legend. Ayan. So guys, ayan. Nalaro tayo sa kanila. Panggulo. Panggulo si Mang Kefren. Awal pa doon. Hindi, parang yun. Wala akong biskwito ka. Okay. Nagalo ko lang kay paring Dong. Bento ko siya eh. Ay! Nakakita natin guys. So tumpa niya. Nakikita natin. Ano ah? Hindi, parang may maipakatas mo sa'yo. So, ito. Nag-inform yung muscle niya. Paano nangyari ito pare? Paano nangyari ito? At panukod kayo, matumba ko sana yung motor. Motor accident ka? Kaya rin magtotaling accident. Ano yun? May kabangga ka? Wala? Wala. Kumorbet ko. Saan naganap to? Kita mong isalwa ng guy. Kita tindahan. Isalwa ng Guys. So, ito. We will consider this as therapeutic. Hindi ko makapa yung ating guys natin. Tago yung ating guys. Okay, girl, nakunin ko kopya mo. May kakasample ako dito. Importante kasi yung mga yan. So, pray muna kami guys. Ayan. Lord, maraming salamat po Lord God. Ano pong karamdaman Lord God ni Brother Erwin Grab, Labrador. Lord, bless mo kami ko bilang instrumento mo. Anong balik mo ang kanyang kalakasan, kagalingan Lord God, sa karamdaman mo sa kanyang legs Lord God, ang pagkera Lord God. Bilang po ng pagkakasakulan niya sa kanyang pag-drive Panginoon, tumisin namin Lord God as my hands bilang instrumento sa pangalan po ni Jesus. Ika pa, mislesion na ka pa. katiwala tayo, moriking nga po. Oo, mamulang pare. Dala mo. Hanggang makanya tamong moklong-moklong. Apa ang palpation? Yan yung palpation na pare. Marami siya pare. Yapin mo. Oh, kumitsa. Ano ang pagkakaroon? Atukod mo eh. Matubot kayo. So, in-house therapy, upon therapy, relaxation muscle. Yung mga tingin niya, sobra yung may ng ano. Natawag na first session therapy ni Erwin. Okay! Napakasando ako, galing ko na sa warm-up basketball. Yan po yung ano yan. Aking flag uniform. Makadurot yan eh. Punta ka lang pre. Na? Kita ka rin papandong. Oo. Sorry!
siya. Mamulikat po kayo. Aray! Bali kasi, hindi mo nga sila maano. Aray! Aray! Ah! Ah! Napakaraming spasm, kaya medyo matigas to. Huwag natin ang konti. Yan. Yan lang na ba? Relax naman, no? Hindi pa nilibig pati naman yan. Mamulikat ko. Kasakit. Yan, ha? Yeah. Saan na pare? Yung kaso mo pare ay spasm. Spasm. Marim lo! Aray! Amo, mamulikat ko pa. Silas ka pa. Aray. Ano ba? Mamulikat niya kasi yan. Ano ba? Balik sa'yo. Wow. Kaya mamulikat ko. Wow, ayun, mabulit yun. Sakit na. Wala pa na. Ah. Uniform yun. Mamili. Masalaya. Dati. Hmm. Dati agad na rin tayo uniform yun eh. Ketang kay, ketang kulay belum matulog. Wala. Nanita, Puti. nanong kaita. Nanti dito. Brothers. Kaya Ano, dito. yang kita mo, aray. Ah. Oh. Kasi ba? Ah. Dati, may akin yan eh. Pare. Oh, sakit. Pero dati, may akin yan eh. May akin yan eh. Aray, aray ke. Hindi na, akin naman yan eh. Tapos yang nanan keng pwesto masaya talaga. Hindi. Aray. Kaya pagya. Oo, may Ah, sa pagya sige, eh. okay. Oo. Yan, huwag ng konti. Hindi na guys, pasikip. Ilumbog na. Oo. Virgin. Ah. Kami ilungan ng mga kevin. Tingnan mo si yan ang muscle mo. Itang muscle mong masis na pare. Ito yung may contract. Kung bala mo kuning may bigla lang kinakain. May trauma lang. Ito may lari ko. Ano may pa? Hamstring is good. Tignan natin. Medyo. May problema na. May problema ng BTS. Ala na kanya paro. Wala pa. Kota kay tutok luto eh. Wala mamirat ka na. Yan ken. Tutok luto eh. Wala mamirat yang namin. Alam mo? Yan ken. May persen pa. Mabulikat sila. Ay, kan, tala ka bitang. Nama rin? Ano nga pa po? Tama na yan. Ito mo, ito. Uminom na. Kaya nang bitsin. Sige. Ano na? Baba. Durog. Durog. Dulot. Ano dulot? Ito ang kanipin, kanipin. Oo. Kasi mo. Rumuran. Kahit bulusita ba?
Pulos ito. Ilang kain mo? Dua tayo na. Doon yan. Kita mo, Chris, man. Nabalik. Ano tapos mo? Ano doon? Pwede yan. Gawa mo na yung mukha ka. Pray, buwa, pray moves. Ito mo mutok eh. Ito, may mutok eh. Basik ba? Ah. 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 So, di ba? Ay. Mamulikat din na ron. May mga muli ka. Ken. Sini bagyan. Nah, sini bagyan. Bubur ba yan? Balik mo yung pare. May muli ka siya. Ken mo. Wow. Bakit ba ito? Yan. May muli ka rin ito ngayon. Kaya, ay, papalinto sa ka. Ya. Ito siya ka. Kapilan. Hindi. Wah, Ito pala. nakali ka pa rin ba? Kung malambat na ako rin. May pabayang tao sa Ken, di ba? Oo, malaki din kaya naman. Ganito yung kano. Siya. Oo. Ito Cute naman. Free, manggapin po. Thank you, Lord. Ayan o. Isa-resi nag-grab doon. Isa-resi nag-grab ko niya. Nanti, Baba rin. Dati kayo manakain, no? Ba? Sa'yo na. So yan guys, tapos yung ano lang to, back massage to, tapos na yung paa niya. Okay, okay na? Yes ba? Ba? Itak na mo ba? Itak na mo. Itak na mo. Oo. Yes, Diba? parang din talagang kokontrol ang chika. Oo, pahay ka ba? Magsabi ka ba? Wait na po. Nakita nyo, video ayos na yung ano. Kanina. Kanina, hindi ko talagang maayos yung pao. Oo. Thank you, Lord. Thank you po, Ayan. Lord. Kasi muli po, ito po si Brother Magpipig to. At kasama ko po si Trabaho. Erwin Grab. Na-accidente po kanina, hindi makalakad. Ito na po ngayon siya, okay na po. Banda ka shout out!